Maririnig sa video na ito ang halakhak ng isang babae habang pinapanood ang di umano'y pangahalay sa isang babae. Biglang tumayo nang mapansing binivideohan sila at nagsuot ng short. Ito ang tila mga salitang lumaba sa isang babaeng itinuring na kaibigan ni alias Lira. Kwento ng biktima, niyaya siya ng kanyang kaibigan na mamasyal. Sinundo po ako nandito sa bahay. Po. Sinundo ka? Ngunit sa hindi malamang dahilan, hindi tumupad ang mga kaibigan ni Lira sa napag-usapan. Hindi po pala pupunta nun sa water falls po. Saan ka dinala? Sa bahay po ng isa kong kaibigan. Hindi inaasahan ni Lira na ang simpleng pagkakayayaan ay mauuwi sa isang sensitibong karanasan. Nagwawala po ako na gusto ko pong makawala. Kaso po mahina po yung katawan ko. Ginawa pa nilang parang aso lang na pagbaba ng isang aso, yung isang aso naman. Hindi naman yan hayop. Kaya nitong nakaraang buwan ng Agosto, nakatanggap kami ng isang panawagan mula sa ina ni alias Lira. Ako po ay humihingi ng tulong sa inyo sa tabang ora mismo na mapabigyan ng hustisya ang nangyaring pangahalay o panggagahasa sa aking anak. Mga minor de edad po ang anak ko, kaka-14 anyos. Tapos 17 anyos lang po ang humalay sa kanya. Meron tayong involvement ng minors. Kailangan po yung discernment referral po ng MSWD. Sila yung magme-measure doon sa mga suspect kung talagang alam nila ang kanilang ginagawa. Alam nilang mali, pero still ginawa nila pa rin. Meron tayong reclusion perpetua na imprisonment from 20 to 40 years. May mga criminal liability po na pwede silang harapin. Dahil sa sumbong na aming natanggap, ora mismo kaming bumiyahe mula Legazpi patungong Camarines Norte. At dito na namin personal na nakapanayam sila Nanay Gina at Lira. Nalaman ko po nung umami na lang siya. Nakatingin siya sa akin, tatakot. Alam niya po ang ugali ko, talagang stricta ako. May kaba? May kaba ako nakakaiba, yung sinabi niya. Uminom po kami ng... Tapos po, natapos na po kami ng isa po. Tapos po, bumili po sila ng isa. Sobrang hina po ng katawan ko. Sakit po ng ulo ko. And yung... Nahihilo ka? Opo, nahihilo po. Nakadalawa ng tagay na lang po ako nun. Tapos po, naghiga na po ako. Lumabas na po sila nun. Tapos po, pumasok po yung isa. Pinasa po ako. Pagkatapos po, lumabas po yung isa na yun. At pumasok naman po yung isa. Sa sobrang gulat ko po, hindi yung kaba ng dibdib ko, hindi ko alam, naririnig ko po yung kaba, yung tibok ng puso ko. Galit po ako, tapos naghahalo yung emosyon ko, hindi ko alam kung anong unang desisyon na gagawin ko. Ang pumasok po sa isip ko, pumunta doon sa lugar. Nagpo-blatter po ako, tinanong ko kung nandyan pa yung dalawang yun. Ibalita kami na kasama yun sa mag-aaral sa Cavite. Yung mga suspect. Opo, at nakaalis na kahapon. Mali para sa akin yung pagpunta namin doon kasi parang naalarma pa sila na may ginawa, pwedeng patakasin agad. Sobrang sakit ma'am kasi talagang kahit dito sa bahay, iyak ako ng iyak. Bakit ako ganito ang nangyari? Grabe, masakit sa loob na dalawa pa. Trauma, puot at galit. Yan ang naging dulot ng makamundong sinapit na ito sa 14 anyos na biktima. Sobrang sakit po at nagagalit din po ako kasi po pinipigilan ko pong makagawa ng mali. Gusto ko po sana maisip po nila yung ginawa nilang mali at mapanagutan po nila. Ipapakulong ko kayo. Sina alias JJ at alias Andy na parehong 17 anyos ang mga itinuturong sospek na dapat managot sa batas. Sinamahan namin sina Nanay Gina at Lira sa Municipal Social Welfare and Development Office ng Labo, Camarines Norte. At doon ay formal nang nakapag-report na agad namang inaksyonan ng Women and Children Protection Desk kaya tuluyan ng nasampahan ng kaso sa korte ang mga sospek. Kaidto, grabe ang hadit ko, nervyos, dahil ko aram kung anong gigibuhon ko. Tapos kang natabangan nindo kami. Ito tapos ngunyan, yao na nakapag-file na kami.
medyo nakahangos-hangos na ako. Nakahinga na ba ng konti. Medyo okay ng pakiramdam ko. Kasi sabi ko, kahit papaano, umuusad na. So, thank you ng marami sa Ako Bicol, sa Tabang Ora mismo po. Kahit malayo po kami, narating kami, nabigyan kami ng tulong. Kaya sobrang salamat po. Kaya po yung mga katulad ko din na may mga problema sa buhay na hindi basta masolusyonan, nandito po ang Ako Bicol. Tabang Ora mismo talaga. Bagamat malayo pa ang lalakbayin ng kaso, buo ang loob ni Lyra na darating ang araw ng paghukom at makakamit niya rin ang hustisya na para sa kanya. Nalaban ako hanggang dulo.